So hi mga boss, it's me Ryan the Vlogger and welcome back to my YouTube channel. Woohoo! So for today's video mga boss, is papakita ko sa inyo yung mga fern collection ko, which is na-acquired ko since I think 5 years ago na yata, and then up to now nandito pa rin siya sa akin, and then yung iba naman is bago pa sa akin. Pero bago ang lahat mga boss, don't forget to like and subscribe sa aking channel, and of course hit the notification bell para lagi kayo updated sa aking every upload. Intro muna tayo. So yan nga mga boss, yung mga fern na sinasabi ko sa inyo mga boss is nandito sa front ko ngayon, and then ipapakilala ko sa inyo isa-isa mga boss, while yung mga malalaki naman mga boss is dadalhin ko sa inyo kasi nandito lang sa likod ko. Ayan. And yung vlog na ito mga boss is ituturo ko sa inyo kung paano sila paparamihin, pag-aalaga sa kanila, at ano yung proper sunlight para sa kanila para mas lalong lumago yung fern na inaalagaan yung mga boss. Tuturo sa inyo mga boss paano paramihin yung fern na ganito mga boss. Of course, ipapakilala ko muna sa inyo isa-isa yung fern na meron ako. Disclaimer lang mga boss, hindi po ako professional, isang hamak na plantito lang po ako na mahilig mag-alaga ng halaman. So yung una natin na fern mga boss is eto. So etong fern na to mga boss is sobrang tagal na nito sa amin. Ayun nga, dati marami to pero ngayon konti na lang silang nabubuhay, and then meron akong isang naitabi na naparami. Actually hindi to siya nakalagay sa itong plastic pot dati, nakalagay lang to siya sa isang bote ng mineral na kinat lang, and then dun siya itinanim. So itong fern na ito mga boss, ito pala yung tinatawag na kangaroo poo fern. So usually itong fern na ito is mas madalas siyang nabubuhay sa malapit sa mga matubig na lugar mga boss. Kasi etong fern na kasi ito, mas kailangan niya yung tubig para mas lalong mag-thrive yung mga dahon niya at maging lush siya. So gaya nito mga boss, nung paglipat ko sa kanya mga boss, nilagyan ko lang siya ng mga decompose, kaya ayun, mas lalong nag-thrive siya. Ayan. So ito yung kangaroo pose natin mga boss, lush na rin siya. Ayan. So yung next naman natin mga boss is yung eto. Actually eto kasi mga boss, ito yung pinaka common na fern. Ayan. So yung fern na ito yung tinatawag natin pakbo. So nagustuhan ko lang siya kahit nilagay ko na rin siya sa pot kasi maganda rin naman siya. Pakbo to siya mga boss. Ito yung common fern at actually nakakain to. Pero nilagay ko lang siya as anong tawag doon? As decoration or maging collection ko rin. Malay mo dumami siya, maganda rin naman siya sa paningin. Ayan. And then yung next naman natin mga boss is yung silver lace mga boss. Ito yung silver lace na fern. Actually yung silver lace na fern na ito is na-acquired ko lang siya I think a week ago. Kasi nakita ko siya sa bintahan ng mga halaman dun every Saturday dito sa lugar namin. Is nabili ko siya 50 pesos. And nakita ko kasi siya, sobrang ganda niya. Ayan. Parang baga variegated siya na fern. Ito yung tinatawag na silver lace fern. Ayan. Susunod naman natin na fern mga boss is sobrang lush na nila at saka sobrang ang lalaki na ng mga dahon nila, which is eto siya mga boss. Ayan. So eto siya mga boss. So eto yung fishtail fern. Itong fishtail fern na ito sobrang tagal na rin na ito sa amin, and then yung lagayan na ito dati is ano lang yung timba na malaki, and then hindi siya masyadong healthy kaya ayun nilipat ko siya sa malaking pot, and then hindi nagtagal, naglush naman siya. Ayan, dumami na rin siya, and then nagkaroon na rin yung view niya. Ayan. So dati mga boss, nasa sulok lang to, and then natatambunan ng mga sigarilyo, minsan nasisira yung mga dahon niya, kaya ayun nireplant and niripat ko rin siya, kaya eto nag-boom na rin siya. Ayan. Actually dalawa yan sila mga boss. Ito pa yung isa mga boss. Ito naman dati nakalagay lang to sa kalderong sira na may butas, and then hindi rin maganda masyado yung ano niya, and then nung nilipat ko siya, kagaya nung sa isa, naglash na rin siya. Ayan, mas dumami na sila. Ang ganda. Ito yung tinatawag na fishtail mga boss. Yan, sobrang lush na niya.
So minsan lang ako nakakita ng mga ganito sa mga bahay-bahay ngayon kasi ito yung mga old plant na mas madalas na inaalagaan ng mga tao. Pero ngayon parang hindi ko na siya masyadong nakikita sa mga bahay-bahay. Ewan ko, siguro parang nalipasan na rin ng panahon, nag-iiba yung gusto ng tao. Pero ito, still, ito, meron kaming ganito. Maganda naman siya once marami sila. Ayan. And then yung last naman natin mga boss, meron din akong bird's nest. Ayan. Ito yung pinaka mas matagal sa akin mga boss kasi ito more than 5 years na ito. Dati nakuha ko lang to sa pinagtatrabahoan ng nanay ko, tapos ang dami nila mga bird's nest doon. Hindi kumuha ko ng dalawang maliliit. Hindi talaga ipahulit ng mga boss kasi ito rin yung ipopropagate natin ngayon mga boss. Kasi ito, nakikita nyo mga boss, tingin nyo sa malayo is iisa lang siya, pero ito mga boss is 4 to. So dati nung nakuha ko to, mga at least kalahating dangkal lang to, pero ngayon sobrang laki na niya. Pero thankful ako kasi still buhay pa rin siya simula nung umalis ako. And then pagbalik ko, eto, lumaki na siya mga boss. So eto yung ipopropagate natin ngayon mga boss kasi hindi na siya masyadong lumalaki dahil na rin nagsisiksikan sila sa maliit na espasyo na yung toothpaste lang to lagayan ng sabon lang to dati na may bunot. So ngayon, eto yung ipopropagate natin mga boss. So ayun, sobrang luma na nung plastic na pinaglagyan ko sa kanya dati. And then time naman niya para lumaki siya ng gusto ngayon mga boss. So eto, 4 talaga to siya mga boss. So nakikita niyo mga boss, eto, marami yang mga andyan isa. Makikita nyo kasi yan sa bawat ano niya, sa bawat dahon. Yan, then meron pa dito sa gitna. So yun yung maging pattern natin, paano natin siya mahihiwalay yung 4 na ito para mas lalo silang lumago. Yan. So nasa inyo mga boss kung gagamit kayo ng gunting, kutsilyo, pero mas maganda yung kakamayan natin mga boss kasi once gagamit kasi tayo ng matatalim, medyo nasusugatan yung ugat niya or ibang parte ng katawan niya, which is nagkukos yun ng pagkasira ng ating halaman. Ayan. So ganito lang mga boss. And then meron akong ano dito na yung balat ng nyug, yung sa tabi ng dahon niya. Yan, sinave ko na siya para lagyan natin ng fur natin. Ayan. Pero bago yun mga boss, hihiwalay ko muna to. So ang kagandahan sa pag-aalaga ng mga fern mga boss is kahit hindi mo siya tingnan-tingnan, basta hindi siya direct sunlight, mas nabubuhay siya. Ayan, meron tayong isa mga boss. Ayan, so malalaman mo kasi na marami sila once nakikita nyo yung pinaka ulo nya o pinaka center nya. Yan yung magiging basis mo. Ayan, so isa na. So may 3 pa dito mga boss, hihiwalay natin siya.
So, ayan. Yan yung pangalawa natin mga boss. Ayan. Yung sentro ulit. Ayan. So, meron tayong dalawa. And then, dalawa na lang. So, ayan mga boss. So, eto. Yung pangatlo natin. And then, yung panghuli natin, pang-apat. Ayan. So, eto talaga yung basis natin. Once para malaman natin kung iilan sila sa isang pot. Ayan. So, ayan. So, yung mga ugat nila mga boss is mas madaling dumami once yung lagayan nila is soft. Kasi kakainin niya ng ugat nila and then yung pinagtaman sa kanila magiging decompose yun and then magiging pataba na rin yun sa kanila. Kaya mas madalis lang lumaki. Ayan. So, eto mga boss, ilalagay ko lang naman siya sa ganito. Ayan. Ganyan lang siya mga boss. Bali, naka-shape na yan siya. Didiin lang natin yan. Ayan. So, basta indirect sunlight siya mga boss, mas lalong gaganda yung balat niya. At saka yung mga dahon niya. And then, yung ugat niya, kakainin to lahat ng ugat niya. Ayan. Ganyan lang siya mga boss. Ayan. Ganyan lang. Yung pangalawa naman natin. Ganito lang siya mga boss. Ilalagay lang natin siya. Para lang siyang ice cream na i-insert mo sa cone. Ayan. So, ayan na siya mga boss. Ayan. So, ganyan lang. Yan yung pinakamaliit sa kanila. So, ayan din siya mga boss. Ganun lang. Yan yung huli naman. And then yung pagdidilig naman na ito mga boss, once bunot yung ginamit mo kasi mga boss, yung tubig na dinilig mo is magsa-stack yan dito. And then malalaman mo na siya kung kailangan na niya ng tubig kasi nagda-dry na yan. So I think twice a week or thrice a week mo lang siya diligan mga boss. Wag yung diligan mo siya parati kasi nalalanta yung mga dahon nun kapag mas maraming tubig na ano niya. Ayan. And then yung direct sunlight naman mga boss is gaya nito. Ito kasi nung nagdayos yung bahay namin, hindi na siya na indirect sunlight. Kaya eto, nasunog siya. So nung nakita ko siya mga boss, nilipat ko dito. Ayan, nag-ano ulit siya. Nagkaroon siya ng mga burning down. So it means mas maganda kung indirect sunlight siya. Ayan. So meron tayong apat na na-propagate mga boss. Ayan, apat na sila. So eto, it's up to you kung ilalagay nyo siya sa itaas ng dahon o kaya sa gilid muna. Depende na sa inyo, basta hindi siya direkta ng araw mga boss kasi masusunog yung mga dahon niya. So yan mga boss, eto na yung na-propagate natin kanina mga boss. So, ayan na siya. So dito ko siya nilagay kasi indirect naman siya kasi may ano naman dun sa taas. May net naman siya so hindi siya masyadong natatama ng araw o rekta yung araw. And then ito naman yung ano natin kanina, yung fish tail. Ayan. Ayan, ito yung fish tail natin. And then dito ko siya nilagay mga boss sa medyo madamo-damo para kumbaga parang nasa natural
So natural na tirahan din sila, yung kumbaga maraming halaman sa gilid. And then, ito naman yung silver lace natin dito rin, tabi ng kangaroo post natin. Then yung ibang na-propagate natin kanina mga boss is, ayan sila mga boss, ayan. Nasa puno ng aratilis, ayan. So, dito ko siya nilagay mga boss, kasi may net nga sa taas, ayan. Ayan. So, ayan sila lahat mga boss. So, I think hanggang dun lang yung video natin mga boss. Sana nagustuhan nyo, and please, sa mga bago, maraming salamat po sa pagbisita sa aking tahanan. And kung pala ako magtapos mga boss, shoutout dyan kay Backyard Barrio TV, and then Laag ni Bugason, Libuton Family, Bueno, Hardin, and Sumanting Family. And then sa mga nagpapa-shoutout mga boss, huwag kayong mahihiyang mag-comment sa aking comment section. Ayan mga boss, I think hanggang dun lang yung video natin mga boss. Don't forget to like and subscribe sa aking channel. And of course, don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking every upload. Kaya mga boss, thanks for watching, and see you on my next vlog. Thank you, God bless, and bye-bye.